kung nasa puso niya, yung kultura niya, pagpatuloy niya. So yung isang part naman, pinagpapatuloy niya yun para sa ikabubuhay niya. Yung mga ginagawa namin mga produkto dito, sa Antique may kasamang pagmamahal yan. Antique flies under the radar. The name makes you stop. Most people can't really place it, can't quite picture where it is, what it looks like, or what happens there. It's one of those provinces that exists on the edges of what most Filipinos know. So we start from the beginning, from the hands of its people, because if you want to understand a place, you look at what it makes and what it has refused to stop making. Every blade forged in Antique carries the patience of the man who made it, hammered in fire, shaped by repetition, hardened in time. These aren't decorative pieces, they're working tools, relied on by farmers in the fields, prized by collectors who recognize the difference between something mass-produced and something made with actual skill. The blacksmiths here have been doing this for generations, and the process hasn't changed much. There are no shortcuts in this work, and they're not looking for any. Ako po si Arnold de la Rosa. Trabaho ko, tagawa ng itak. Simula sa tatay ko yung trabaho na tagawa ng itak. Kaso hindi na makarinig sa sobrang trabaho. Tapos pinapatuloy lang namin kasi wala naman applyan na trabaho wala naman tatanggap. Dito na lang kami sige, maghanap buhay. Mga binata pa ako, wala pang asawa. Tingin-tingin lang ako para malaman kung paano gagawin. Wala naman nagturo sa akin. Experience ko lang sa tatay namin, tapos sa tatay niya pa. Tapos minana niya lang, tapos minana din namin. Kaya dito sa amin, dito talaga yung marami, yung paggawaan ng itak. Yan ang hanap buhay nila eh. Kung maganda yung gawa mo, babalik yung customer. Kapag pangit, hanap ulit yun. Pag mahina yung gawa mo, hindi na mabalik yung customer mo. Dito sa amin yung talibang, may kurba. Kasi naisip ko parang maganda pag ganon yung talibang. Ay sa pantay lang yung likod niya. Pag may kurba, maganda tingnan. Ang una-una, yung bakal, lagay natin doon sa dapog. Natin ang sinsil, ipaluin ng isang tao para i-cut natin. Isubuan natin sa tubig para tumigas. Tapos mga paluin natin, mabiyak. Yung dulo niya, di ba, pinapatulis. Papain pagid, tapos lagyan natin ng tagad. Ibagahin ulit natin, tapos ipapalo sa, pag nabaga, napalo sa tatlong tagapalo. Ganon. Pag napantay sila lahat, dalawa na lang yung tawag doon, dapak. Yung dalawa na kami kanina, na dapak yun. Ipurmahan ang tagad na. Tapos pag napurma ang tagad, ilipat ulit sa dulo. Ipantayin na parang purma na yung talibang. Pag napantay na. Tapos wala nang palo, ako na lang isa. Yung tawag doon, kiray. Nalagyan ng kiray para madali manipis pag dyan. Amo to butang sa binit, palamigin. Pagka malamig na yun, ilagay pa ulit dito, tapos papantayin. Tapos i-align natin dito,
na lagyan ng pitala, na tapos ipuksi. Pagkatapos ibaid na lang yung ano niya, yung talim niya. Yun ang pinakalas. Yan lang ginagawa namin araw-araw eh. Simula magising, madaling araw, 2:00, hanggang hapon, gawa lang ng gawa, kain lang yung pahinga mo. Mahirap. Pag hindi ka man gagawa, ano yung mga anak mo at saka pamasahin nila, bili ng mga pagkain, hindi wala. Kasi, importante kasi, ganyan din mga hanap buhay nila. Kung hindi sila papanday, wala nang bibigay sa kanilang pira. Kaya, importante sa amin yung pagpapanday. In Sibalom, the clay never forgets. Pottery here has been passed down from generations, not just as craft, but as proof that a family endured. Nanay Jocelyn learned it from the people before her, the same techniques, the same materials, the same understanding of what the clay needs. Now she shapes it with her son Jason beside her, hoping that the knowledge sticks, hoping it finds its way into the next set of hands. Ugali si Jocelyn Bigo, ang aking nga obra maninihon. Natuto ako sa biyanan ko. Ang biyanan ko ang nagturo. Siguro mga 15 years na ako pala nga nakamaan kang manihon. Kuha tayo ng lupa doon sa sa bundok. Ako mismo ang titingnan ko lang, tapos ginagaya ko. Tuwa ako kasi yan ang mga gusto ko malaman kasi yan ang kinuhaan namin ng pagkain, panggasto sa mga bata na nag-aaral pa. Ang katulong ko magpunta doon sa Dakutan, asawa ng anak ko, kung minsan anak ko, sasama din yan. Yung mga anak ko, tutingin sila sa akin, yung gawa, ginagaya nila hasta marunong sila gumawa. Itong mga lola ko pa, nila, Spanish time pa lang gumagawa na sila. Yung responsibilidad niya is to continue the culture and preserve na lang siguro. Yun lang pinakamaiksing way na lang, maliban dun sa daily needs talaga. Normal talaga sa buhay yan eh. Kukuha tayo ng ating clay. So, ang kuhaan ng clay is dakutan. But before any of that, there's the walk. Almost an hour each way. Nanay Jocelyn and Jason heading to the river to find the right kind of sand. The work begins long before the wheel turns, and that part most people never see. Ito kinukuha namin tapos namin sa lupa. Kukuha na naman siya ng buhangin. So, sa Bakabantadan, so riverside yun na si Balom. Ayan. So pagkatapos niyang magdakot, ilalagay niya ito sa lagayan para kanya itong wisik lang man siguro after 24 hours. So ang tawag dun sa lagayan is butodan. Pwede mo na siya ngayon linas. Mag-form ka na ng sarili mong shape. So, ikandol mo na siya. So, gagawa ka ng mini cylindrical shape.
So ang kagamitan na gagamitin mo sunod is ang grihitan. Ayun yung manual potter's wheel. So yun tinatawag na to shape. So magdihon ka na. Doon mo pa i-dry within 15 to 25 days maximum. Depende sa tiyempo at kadamulan kang clay body mo. So doon na yung final step mo ng pagraha. So maglatag ka na ng kawayan mo, gagawa ka ng salag-salag mo, parang papag-papag siya. So ipatong mo na ngayon yung natuyo na mga gawa mo doon. So pagka-apoy ng kawayan mo, tabunan mo na siya ng raisay o yung tatawag naman nga uhot. Hanggang ang uhot mo mag-fully charcoal na siya. Tapos magkaroon siya ng puti. So yun ang pinaka-maiksi na step ng pagdihon. Dito sa Antique, marami nag-order kasi ang mga ginagawa namin dito maganda. At saka maraming design. Depende sa order kung ano ang order ng mga suki namon. Dahil na rin siguro pagpursige or pagtawag natin ito, pag-preserve ng culture natin para hindi lang sa ibang lugar may alam na ganito, kundi mayroon din dito sa atin sa Antique. Kung nasa puso niya, yung kultura niya, so pagpatuloy niya. So yung isang part naman, pinagpapatuloy niya yon para sa ikabubuhay niya. Kung di kami magawa ng kalan, paano ko mabuhay yung mga anak ko? Paano ko mapaaral? Mga pambili ng bigas. Kasi importante mami kung iba naman mga trabaho, wala naman kaming alam. Siyempre ito ay nalaman namin, ito na ipatuloy namin. In Karawisan Dos, the bamboo was already here. Someone planted it generations ago with the full knowledge that they wouldn't be the ones to use it, that it would outlive them, and that was the point. In San Remigio, most families in the barangay still weave. It's not a revival, not a cultural program, it's just something that never really stopped. The craft has survived because people here understood something simple. What was tended before you has to be carried forward. Not because someone told them to, because that's just how it works. Ang kawayan po ang pinaka mas namin ito ginagawa kay maraming kawayan. Yan yung pinaka namin dito kinikita ng pera. Yung kawayan talaga. Kasi kung hindi man kami magtrabaho ng construction, hindi man lahat kasi gusto sa construction kasi mahirap yun. Ito mas gustuhin namin na gumawa na lang ganito. Kami ang boss eh. Ginagawa po naming amakan, lip-lip, yung bilao po, tapos yung alat, basket. Marami po kasing pwede gawin sa sa kawayan. Ay, dito niya ituloy yan? Ay, Bong? Tapusin lang daw yung 2 piraso. Bago pa man ako pinanganak, talagang nagtanim na ng mga kawayan ng aming mga ninuno. Gumagawa na po yung mga ninuno namin na ganito. Yung lolo ko po. Tapos yung nawala na yung lolo ko, yung tatay ko naman. Tapos yung tatay ko, yung mga kapatid ko naman po. Yung sila na yung nag-adapt nung ginagawa nila. Para pag time na wala sila, matuto na kami. Isang barangay magkamag-anak. Bihira lang dito yung hindi. Yung pinakamatagal talaga po siguro ang pag-akyat, kung malayo yung kawayan, mga kalahating oras. Pagdating po doon, sa kanila gagapasin po yun. Tapos tanggalan ng mga tinik-tinik. Tapos i-slice po siya. Tapos tanggalan pa rin ng tiyan. Doon mismo sa puno po. Kasi pag malayo, mabigat po pag hindi tinanggalan ng ang tiyan ng kawayan. Mabigat dalhin dito. Pero kung tinanggalan na, mas marami kaming madala. Kahit malayo, marami kaming magawa. 3 araw. Yung paggawa lang pag-asimbol.
Pero kung ibilangin mo yung hanggang paggapas niya, mga 1 linggo. Kailangan expert ka dito sa umpisa pa lang. Alam na nila po yung pantay nito, pinapantay talaga po siya, kabilaan. Hanggang matapos, bali 10 ganito po kasi ang gagawin sa isang amakan. Bali 20 piraso, 20 yung bala, 20 yung tiyan. Lapad po yan. Ito ang pinakamahirap na product ng kawayan, ma'am. Tinutuyan ng palay pag may ani kami, yan yung nilalagay namin sa ano niya, dito sa tiyan niya yun, ibaliktad yun, tapos yung nilalagay ang palay. Ang mga tao dito, mapagmahal. Yung mga ginagawa namin mga produkto dito, may kasamang pagmamahal yan. Maganda po ang gawa namin. May isang pamilya dito na babae, lalaki marunong. Sa paggapas hanggang matapos yung produkto. Tapos yung mga tao, pag once nga may ginagawa ang isa, tumutulong po pag nakita nila na kailangan talaga tapusin sa ganitong araw, may tao na kusang tumutulong. Dahil yung mga tao may unity. Kahit hindi pa tawagin na tutulong, tutulungan po talaga. Nangihinayang ako sa isang kultura na mawawala. Ang kultura, behind yan. Kung wala yan nag-umpisa siya, wala ngayon yung mga bagong kagamitan. So, bilang artist, kahit pa paano, nilalahad mo ang sarili mo at ang kapwa mo sa isang gawa mo.